our channel! Finally! Sobrang iba yung energy ko ngayon kasi isa sa mga pangarap ko, yung natupad ko. Pinangarap ko to mga 50 years ago. Charot! Pinangarap ko to na magkaroon ng paper bag na ganito. Paper bag lang yung habol ko. Hindi, charot. Talagang sobrang tagal na. Siguro nung since 2011, nung sinurprise ako ni Bu ng Paris trip namin. 5 years anniversary yata namin yon. Kita ko yung isang tindahan na parang minagnet na naman ako, hinataka-taka akong ganon, tapos napapasok kami ni Bu, tapos nakita ko yung bag, napawawa ko. Natandaan ko, sinukat ko pa yon, tapos pinamili pa ako kung gold or silver, tandang-tanda ko yon. Pero that time talaga, hindi ko siya afford. Sabi ko kay Bu, pag-iipunan ko to ng bongga. Talagang gusto ko magkaroon kahit isa lang. So, since 2011, lagi ko na siyang naisip na gusto ko siyang magkaroon pero hindi nga natupad agad-agad kasi naman yung price nga sobrang taas naman. Tapos, nagpa-price increase pa siya every year and hindi lang once a year. Minsan twice a year. So, hindi ko alam kung more than twice a year siya. Pero ang tindi ng price increase niya every year. So, parang pag may naiipon na ako, pag malapit na ako sa amount ng gusto kong bag, laging nagkakaroon ng emergency sa Pilipinas na kailangan kong magpadala or meron kaming unexpected bill na kailangan bayaran dito. So, nababawasan siya hanggang sa nauubos siya, tapos mag-i-start na naman ako ng panibagong ipon. Ang tagal, ilang taon ako na nag-ipon, tapos nawawala, tapos ipon ulit. Laging ganon hanggang sa nawala na ako ng pag-asa. Sabi ko, wala, hindi na talaga ako makakabili kasi yung price increase nga todo-todo na. Grabe naman, hindi pa nga ako nakakaisang bili. Ang todo na agad ng price increase nila. But, this year, talagang na-push ko ng todo-todo. Medyo naghigpit ako sa gastos. Talagang sinabi ko na, bibilin na talaga ako. Kailangan ko na talaga tong bilhin. Hindi na po pwedeng hindi ako makakabili this year. So, nung nagpunta kami ng Rome ni Bu, yan, pumasok kami sa tindahan, ganyan. Pero pinauna ko muna mag-shopping, sila Sean at Shay. Tapos, relax muna ako, ganyan. Pero, hindi na ako mapakali. Yung napapadaan ako sa tindahan na yun, parang gusto ko lang pumasok. Ganon. February 18, pumasok kami sa tindahan na yon. Tapos, tinignan ko siya, yung itsura niya, yung ganyan. Sinukat-sukat ko siya. Tapos, hindi ko siya nabili agad. Umuwi muna kami, tulog, ganyan. Tapos, lagi ako nag-iisip, bibiling ko ba or hindi. Kasi, pagpasok ko sa tindahan, nasabi ko na naman, oh my gosh, ang mahal. Parang, bibiling ko ba to or hindi? Ganyan. Lagi na lang urong-sulong pag pumapasok ako sa tindahan ng Chanel. Tapos kinabukasan, ayan, may nakita ko na isang model na, ayun, sabi ko, bibiling ko na yon, affordable. Nag-agree din sa akin si Bu. Ano siya, collection ng Chanel, mini lang siya. Tapos may nakita ko ng isa sa Dior, na Lady Dior siya. Sabi ko, pwede ko pang bilhin yon para dalawa na yung mabili ko. Ito yung ang saya-saya ko, happy ako. Kasi nasukat ko na din sa Dior, nagustuhan ko din siya, ganyan. So, dalawa mabibili kong bag. Tapos, bumalik kami ni Bu sa tindahan. Tapos, sabi ni Bu sa akin, habang, yun, tinignan ko ulit yung mini bag na yon. Tapos, bumubulong sa akin si Bu eh. Sabi niya sa akin, kilala kita. Alam ko na kapag hindi mo nabili yung gusto mo, iisipin mo pa yan. Hindi na naman ako makakatulog, mga ganyan. May pagkapraning ako pagka may gusto ako eh. Lagi ko siyang iniisip. Minsan nga, di ba, sinabi ko sa inyo before, napapanag-inipan ko pa siya. So sabi ni Bu, why not bilhin mo na? Eh kasi nasa table na. Yung bag na yon, yung bag na to, nasa table na siya. So bigla na ako nag-decide na parang, okay sige, yan na lang kukunin ko. Ganon! So parang nagulat din ako sa sarili ko, pero ang sakit na kasi sa ulong mag-isip kung ano ba talaga kukunin ko, kung bibilin ko ba to or hindi, ganyan. Pero talaga, ang pinakagusto ko talaga na bilhin is Le Boy Chanel. Pero, wala sa tindahan. Ubos. Sold out. Ganon. Kaya, napapunta ako sa bag na to. Itong bag na to talaga, ito yung nagpa-price increase. Talagang todo-todo yung taas. And, may mentor ako, si Krisha. Ayan. Hi Krisha! Sana mapanood mo to. Kapag may kailangan ako itanong about sa Chanel, sa kanya ako nagme-message. Super bait ni Krisha, buti lagi niya ako nire-replyan sa mga tanong ko. Ang kulit ko din kasi minsan. Kasi nga wala akong idea, gusto ko lang yung ganyan, yung ganyan, yung ganyan. Kasi nakikita ko lang yung itsura niya.
Pero yung kung ano yung maganda, yung pagka-lamb skin, maggasgasin siya, hindi ko alam yung mga ganyan-ganyan. So, si Krisha, yung nag-a-advise sa akin, dapat ganito yung bibilin mo, mag-gold ka na, kasi maganda yung gold tignan, dapat ganitong model yung bibilin mo, kasi pwede siyang nakadress, pwedeng casual lang yung suot mo, ganon. Ang dami niya mga advice, so napaka-thankful ko kasi laging sinasagot ni Krisha yung mga tanong ko. Tapos pag ako, nade-depress ako na parang, sabihin ko na, naubos na naman yung ipon ko. Meron din akong isang kinakausap dyan. Si Mars, si Jamie. Ayan, alam na alam ni Jamie yung mga depression ko sa ganyan. Nasabi ko sa kanya, wala na Mars, naubos na naman. Wala naman ako pambili. Wala na, hindi na ako makakabili. Ayan, kay Jamie ko yan sinasabi. Hi Mars! So, alam na alam niya yung mga ganyan kong kaartihan about sa bag. So, yun na nga. So, hindi ko nabili yung Leboy. Medyo nalungkot ako kasi yun talaga yung pinakagusto ko. Pero, nakabili naman ako nito. Ang dami kong daldal, di ba? So, buksan na natin, tignan na natin. Kasi you know what? Ever since na binili ko to, ever since akala mo naman, tagal-tagal. Hindi nga. Nabili ko to is February 19 na siya. Kasi nung 18 nga, nagpunta kami, hindi ko naman siya nabili. So, February 19. Today is March 15. O, diba, almost a month, hindi ko siya binuksan. Hinintay ko yung time na to na makapag unboxing ako talaga, makagawa ko ng video. Pero everyday ko siya naisip na gusto ko nang buksan, gusto ko na makita yung bag na binili ko. May natirang konting pasensya sa akin, so nagtagal. Almost a month bago ko siya buksan. Sabay-sabay nating tignan kasi simula nung binili ko to, simula nung tinuro ko na, okay, sige, yan na yung bibilin ko. Hindi ko na siya nakita ulit kasi pinak na siya, ganon. Wala, hindi ko na nakita. Natagalan pa nga tong ipak kasi nasira yung system ng Chanel. Naghintay kami ng matagal para ma-register nila ako. We are now in Chanel, in Rome. Makakabili ako ng first Chanel bag ko. Finally, tuwang-tuwa ako. Pero nandito kami ngayon sa garden ng Chanel boutique. Kasi ang init sa loob. Tapos sira yung system nila. Kaya lumabas muna kami dito. Tapos binigyan kami ng drinks. So mag-enjoy muna kami ni Shay dito. Ayan. Naiinit na siya. Tapos sila Boo and si Sean, lumabas muna. Kasi nga ang tagal namin naghintay. Hinihintay namin na maayos yung system nila. Excited ako, happy ako sa Chanel ko. And finally, makakabili na ako. Hindi ko pa totally masabi na nabili ko kasi inaayos pa nila yung system. So, hindi pa ako nakakabayad. Pero finally, makakabili na ako. And iniisip ko yung mini lang yung bibilin ko. Pero sabi ni Boo na, no, bilin mo na talaga yung gusto mo. Ay, happy. Yung kilig ko, hindi ko may lumabas ngayon kasi nakakaya. Sobrang daming tao dito sa loob ng tindahan. Pero yun nga, nasa garden nga kami ngayon. Papahangin kami ni Shay. Ipapakita ko sa inyo. Excited! Yan, sabay-sabay natin tignan, buksan. Wow! Oh my gosh, kinakabahan ako. Eto na siya! Hindi ako nanonood ng unboxing ng Chanel. Sa mga Instagram lang, yung mga short, mga videos, ganon, yan. Doon talaga parang, ang ganda-ganda. Ayan. So, ayan, may ribbon. Yan siya. Buti nga hindi masyadong malaki yung kahon niya. Kasi hindi kakasya sa bag. Hinan-carry namin siya Kasi yung ibang mga luxury bag, sobrang laki ng mga boxes nila. Parang naaalog-alog yung bag talaga. Eto na. Paano ba ito buksan? Nakakakilig naman to. Grabe naman. Ay, nakadikit siya. Ay, hindi. Sticker lang. Hindi talaga alam. Kasi, this is my first ever Chanel bag. Yan. Sticker pala siya. So, pwede lang, yan, nakadikit na siya. Ganon, or dito. Yan. Kalagay dito. Yan. Nalikabukan na siya. Grabe. Ito na siya. Hindi rin ako nag-lotion ng kamay ko kasi baka, malagyan siya ng mga oil, may bumakat siya, ganyan. Eto na siya. Nakakakilig. Sisi. Ganyan. Ganun. Bakit walang sticker? Di ba may sticker yung dapat? Yung
Yung iba nakita ko sa Instagram, naka-sticker yan, ganyan. Tapos gagawin siya yung sticker, Chanel, gano'n. Walang gano'n. Oh, fuck! Ayan na siya. Oh my gosh! Nung tinuro ko siya na, ito yung gusto ko, ayan. Sabi sa akin, ang tinanong ko lang yata is, anong size yan? Ganon. Tapos sabi sa akin, small. Hindi ko na siya dinoble check or what. Basta pagka sinabi ko, ayan na yung gusto ko, yun na. Parang wala na. Parang na-blackout na ako. Hindi ko na siya chinek, hindi ko chinek yung loob niya, ganon. Basta sinukat ko lang siya, saglit lang, tapos wala, hindi ko na siya chinek pa. Kung ano-ano pa. Kasi ang sakit na rin ng ulo ko kakaisip kung bibilin ko ba or hindi. Tapos nung sinukat ko nga pala to, sinabi ko kay Bu na parang bagay naman sa akin yung small. Parang hindi siya ganun kaliit sa akin kasi maliit nga lang ako. So parang naging medium na siya sa akin. So before that, ang kasama nito is, meron siyang book. Anong kasama nitong book? Ayan, mga ganyan lang. Oh, ito nakalagay siya. Ito yung serial number niya. Oh, parang certificate siya. Hindi ko napapakita yung serial number niya. Ayan, may serial number siya nakalagay dito para pakita na, ayan, totoo talaga yan, ganyan. Kasi di ba ang dami mga fake na lumalabas. So, ayan, may pa-card siya. Tapos ito naman ay, taray, may pagarito pa. What is this? White lang siya. Para saan to? Pansulat. White lang siya na papel. Ganyan. Tapos nakaano pa siya, taray. Oh, papel lang. Pero may case pa siya. Wala pa siya. Hindi naman siya nabubuksan sa loob. Tapos ito, information lang siguro. Sa iba't ibang mga language. I don't know. So, kailangan to itabi siguro, ano? Yan. Yung dalawa. So, ito na! Pinakahihintay! Sobrang ganda. Pinili ko is caviar. Ang lambskin, maganda siya, shiny siya. Pero sa simula lang siguro, pero madali kasi magasgas yun. Ang gusto ko talaga is caviar, ever since caviar. And yun din yung sinabi sa akin ni Krisha na caviar, para nga hindi siya madaling magasgas, ganon. Hindi kayong masyado mag-iingat gamitin. Ganyan. So, ito na siya. Ang bango. Amoy ano? Sosyal! Amoy mahal! Yung mahal na hindi ka iiwan, yung magtatagal sa'yo, gano'n. Charot! May pahugot, charot lang. So, ayan, oh, may mga pa-layer-layer siya sa loob. May pa-design-design yung layer niya sa loob. Ganyan, mga papel-papel. Ingatan natin, baka kasama yan sa binayaran, di ba? Ang ganda pa. Oh, buksan na natin. Ito yung loob. Oh my gosh! Okay, wag natin sirain ha. Ingatan natin pagbubukas. Sticker. Ay, dapat hindi. Dapat ito. Mali. Mali ng bukas. Pero okay na yan. Eto na! Sinira ko na! Kasi kailangan palang sirain siya, no? Or hindi ba? Ay, hindi naman. Ayun, nasira na. Okay. Pwede na yan. Carry na yan. Ayan siya! Cutie! Grabe, iba yung kilig ko talaga. Sobra. Meron pa dito pa sticker. Dapat pinicture ako muna, no? Ang daming panghinayang na nangyayari. Parang bata. Sobrang excited. Tagal ko naman kasi ito talagang pinag-ipunan. Tagal ko itong pinangarap. Diyos ko! Nagtrabaho ako ng todo-todo, kaya sa mga judgmental dyan, huwag niyo akong i-bash kung mababaw ang kaligaya ko kasi ang tagal ko itong pinangarap. Oh my gosh! Oh! Grabe! Okay, buksan natin ah. Ngayon ko lang makikita yung loob nito, hindi ko siya tinignan talaga. Yung front lang talagang tinignan ko, tas sukat-sukat ganon. Ayan, buksan natin yung loob. Ay! Ayan. Oh, ayan yung loob niya. Oh. May pa ganito. Maraming papel. Tabi natin yung papel para pag tinabi ko yung bag ko, ibabalik ulit siya para yung shape niya mag-maintain. Wow! Ang ganda ng loob niya. Tignan nyo.
Makikita nyo ba dahil sa shadow, baka patak pa rin shadow. Ayan yung pinakaloob niya. Oh, ang ganda. Diba? Pak, oh. Bagong-bago. Ang daming nalalagay sa loob. Ganon. Tapos meron din ditong bulsa. Ay, ang ganda. Ang ganda. Nakakakilig. Dati, nag-ano lang ako pag nakakakita ako. Sabi ko, sana all. Ganon. Isa ako sa mga nagsasana all. Pero tignan nyo naman ngayon. Because of, working so hard. Ipon-ipon. Kapag may pinangarap ka, dapat hindi mo lang siya basta papangarapin, dapat trabahuhin mo siya, ganon. O, ako trabaho, ganyan, mga extra work, para makaipon, makabili ako talaga ng gusto ko. Kasi pag nangarap ka lang, tapos nakaupo ka lang, tulog-tulog ka lang, wala yung pangarap, hindi yung matutupad. So, kailangan magtrabaho. Diba? Kailangan may gawin tayong paraan para matupad natin yung pangarap na yun. O, minsan natatagalan nga lang matupad, pero tignan nyo naman, after so many years, matutupad din yung pangarap mo. Basta determinado ka lang. Diba? Oh, kaya yung mga ibang nagsasana-sana all dyan, ako, kayang-kaya nyo yan, guys. May pa-zipper dito, pero wala ka naman malalagay sa loob. Yeah, may zipper siya. Para saan kaya to design lang? This is a double flap. Chanel Caviar. Tapos, para malaman palang totoo yung bag, meron din silang serial number na nakalagay dito sa loob. Hindi nyo makikita kasi tagong-tago siya, ganon. Chip na yung nakalagay sa kanya. Ayun, kitang-kita ko yung serial number niya. So, totoong-totoo siya. Ganyan. And yung lagi kong sinasabi, mas okay na mamili kayo ng mga gamit na no brand kaysa bibili kayo sa fake. No yon. Huwag natin i-support ang mga fake. Okay lang yung mga no brand. Ako may mga bag ako na ganon. Yung walang brand, ganon. Mas gusto ko yon kaysa sa bibili tayo ng fake. Huwag na natin ipilit kung hindi kaya. Ganon! Oh, ay hindi ko siya masara. Paano na to? Gas na. Hindi ko na kayang isara. Sinasara ba to? Or baka naka-open lang? Oh, aya. O sige, huwag natin i-push. Kaya, isukat natin. Kailangan mo ng hinihingal ako sa kalokohan ko eh. Wait. Ito, ayan. Ganyan. O. Hatakin muna palabas. Tapos, isukat natin. O. Ayan. Pak. O. Pak. O. Diba? Ganda o. Sukat na sukat sa height ko. Diba? O. But you know what? I think this is medium. Hindi to small. I-double check ko nga, no? Parang ano lang. Sabi ko, gusto ko yan. Ganyan. O. Di medium to. Kasi ang laki niya. O, di ba? Agree kayo, guys? Di ba hindi ko alam kung ano yung binili ko? Makabili lang. O, iba pagka gold. Pwede mong gamitin ng casual. Pwede mong gamitin pag naka-dress ka. Ganun, pang formal. Sa mga nakakaalam dyan, baka may manood na expert. Oh my gosh, this is medium. Kasi, yung binayad ko, ganon. Mali ako. This is medium double flap caviar. O, diba? Hindi ko pa sa ulo yung mga ganon. Ay, eto pa isang stress. Nagpa-stress sa akin ng todo-todo. Kwento ko na rin sa inyo. Kasi, nung nakita ko yung authentication card niya, kasi pinrint screen ni Bu nung pinakita sa amin ng doon sa tindahan, na print screen niya. Nakapag-login na ako doon sa Chanel na website nila. Tapos nakita ko, grain calf skin. Ganon. Sabi ko, bakit ganon? Bakit calf skin? Or calf skin, kung ano man yung tawag doon. Sabi ko, caviar yung gusto ko. Na-stress ako. The whole flight namin from Rome to Oslo, na-stress ako. Tapos iniisip ko na parang, anong sasabihin ko? Magko-complain ba ako? Kasi sinabi ko, caviar, bakit ganito yung nakalagay? Grain, calf skin, ganon. Eh, magkaiba yata yun. So, sabi ni Bu sa akin, hindi, baka same lang yun. Huwag ka na may stress. Hindi ako nakatulog sa aeroplano. Inisip ko, sabi ko, magsusunod ba ako ng letter sa kanila? Ganon. Diyos ko, nag-overthink na naman ako. Ganon. Sabi ko, sayang yung binayad ko kasi gusto ko caviar. Hindi na ako makakabalik pa sa room para ipapalit. Ganyan. Pero meron naman tong 5 years warranty. So, pwede ko siyang ipapalit kahit saang tindahan. Ganon. So, na-stress ako. Pagkaland namin dito sa Oslo, nag-message agad ako kay Krisha. Yan naman, inistorbo ko na naman si Krisha. Sinabi ko nga ganon. Natawa siya sa akin. Sinabi niya,
Same lang yun. Iyon talaga yung nakalagay sa paper. Grained cow skin. Pero caviar talaga yon. Sabi ko, diba? Naka-relax ako. Diyos ko, in-stress ko yung sarili ko. 3 hours na flight namin. Ito lang yung tumatakbo sa isip ko, di ba? Kasi ang tagal ko nang gusto. Finally, nakabili na ako. Tapos, mali. Ganun yung naisip ko. Mali yung nabili ko. Kasi ang syunga-syunga ko, hindi ko tinignan. Ganun pa. Kasi pagkaturo ko, okay, sige, napak na, ipapak na nila. Ganun. Tapos, naghintay na lang ako. So, ganun yung pagka-stress ko, pagkalito ko, di ba? Grabe, iba. Iba yung stress ko. Pero yan, finally, ito, nakuha ko yung gusto ko. And ako, medium pala yung nakuha ko na hindi ko alam. Oh, kasi ang daming nagtanong sa akin nung nag-post ako sa Instagram ko na may bit-bit ako na paper bag ng Chanel. Oh, ang daming nagtanong, ano nabili mo? Mga ganung mga tanong. Anong model yung nabili mo? Sinabi ko talaga small. Kasi akala ko small pero hindi pala, medium pala itong nabili ko, which is perfect, no? Ay, ang ganda nito. Sobrang ganda. Oh, pak. Oh, di ba? Pwede mo pang i-ganyan. Oh, di ba? Ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Grabe. So, iyan. Oh, sa mga nakakakilala sa akin, alam ko masaya kayo for me and alam niyo yung nagustong-gusto ko talaga to. Forever ko tong gusto. And yun nga nabili ko sa lahat ng hirap ko, sa lahat ng pagtatrabaho ko, lahat ng overtime, lahat ng extra work. Finally, nakabili ako and sobrang happy ako. Mababaw man ang kaligayahan ko dahil dito. So be it. Ganon. Isa sa pangarap ko yung natupad. And this is my birthday gift to myself. Kaya naman, Diyos ko, sobrang saya ko, di ba? February pa lang, may gift na ako sa sarili ko, di ba? Maiipon na naman yung mga gift ko. Pero ito talaga siguro mga 5 years ko ng regalo to sa sarili ko. Na birthday ko, hindi na ako bibili muna. O, pwede na akong gumimik, pwede na akong mag-shopping, ganyan. O, tara sa palengke, gano'n. Ang daldal ko! Sobrang daldal ko kasi sobrang saya ko. Ayan. So, sana guys, nagustuhan niyo yung video na to. Sana na-inspire din kayo. And, thank you sa lahat ng mga nag-follow sa akin sa mga nanonood ng videos ko. Thank you so much. And for the early birthday greetings, thank you so